Hello mga ka-power. Hi. Nasadta. Pero karon mga ka-power is nako itudlo ninyo about siya sa change sa if namoy ka ng Facebook page unsaon change sa name sa inyong Facebook page. But for now mga ka-power, nako diri sa bukid nagpasuri-suri ko. It's because maglisod man tag laag-laag, so isuri na lang tamo sa among bukid. Look at this. Unsa kanindot pa, hasta akong buhok nagguban akong buhok mga so kamo mga ka-power, if you are new there ani nga channel ako, don't forget to subscribe, click the bell button for more videos and updates. Dugay-dugay ko nakabalik og video kay this is classy. So kamo mga ka-power, tudloan ta mo kung saan pag-change sa inyong Facebook page o name. So tune in ani nga video. Bye. Okay, let's start. Punta po tayo sa Facebook. And then sa pages po natin, pages. Touch the pages. Yung God's will po papalitan natin. God's will. Choose. Then, edit page. Page info. Touch the page info. Kung pwede po ba tayo dito mag-edit. Oh, content not found, hindi po pwede. So maghanap po tayo ng ibang way. Sa Chrome po tayo. Chrome. Chrome po. Dito po tayo sa Chrome. Okay. So sa Facebook. Okay. Pages again. Pages. God's will. Pwede po natin yan. More. Punta pa tayo sa more, edit page, tapos page info. Page info. Dito po sa name, papalitan po natin. Sa wakas, thanks God, sa wakas. Kaya papalitan na po natin. Ano po ba papalitan natin dito? Papalitan natin yan ng Kristiyanong Kabataan. Kristiyanong Kabataan. Okay. Teka na po. Kristiyanong Kabataan. Yan, Kabataan na po. Continue. Okay. Request change po tayo. Yan. Okay po. Let's do refresh. Refresh lang po natin yan. Yes, nandito na po tayo sa naiba na po natin yung page natin to, Kristiyanong Kabataan. To confirm this po, pupunta po tayo, balik tayo sa Facebook app natin. Facebook. Tapos sa pages po natin. Tapos po tayo sa pages. Confirm if okay na. Okay, di pa po pwede. God's will po tayo. Let's click the God's will again and again. Teka lang po. Okay. Refresh lang po natin yan. Teka lang. Okay. Refresh. Yan po. Kristiyanong Kabataan na po. Napalitan na po natin yung Facebook page natin. Ang dali lang po, diba? I hope you learned a lot from this. Thank you so much. Hanggang sa muli, kaibigan. Thank you, ka-power. God bless.